Magandang tanghali mga Kabicol Weather Update. Narito ang pinaka-latest weather update para sa binabantayan nating posibleng mabuong low pressure area. Isang posibleng bagong sama ng panahon o low pressure area ang inaasahang mabubuo at inaasahang papasok ng Philippine Area of Responsibility sa Biyernes ng Kapaskuhan at inaasahang magdadala ng mga pag-ulan muli sa malaking bahagi ng Mindanao, ilang bahagi ng Visayas at sa Southern Luzon, maging sa probinsya ng Palawan sa mismong araw ng Pasko. Sa ngayon, mababa pa ang tsansang maging bagyo ito, ngunit magdadala ito ng malawakang mga pag-ulan na posibleng magdulot muli ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng bansa. Ayon nga sa DOST PAGASA, ay isa o dalawa pang low pressure area ang posibleng mabuo sa labas ng Pilipinas, pero mababa ang tsansa nito na maging bagyo. Kaya't kung kayo ay may mga lakad sa araw ng Pasko o sa mga susunod na araw, ay huwag kalimutang magdala ng payong. Mag-ingat po tayong lahat, mas ligtas ang may alam. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ay pindutin lamang ang subscribe button para updated kayo sa mga susunod na update. Maraming salamat po.